Mahal? Oo. Aga na po yung bukay nila. Oo, aga na po yung bukay nila. Mahal ko. Wala ko ano. Hello. Ano ba ang kanya? Sabi na po kayo. Wala ko. Wala ko. Ito sa nila. Yung. Oo. Alas 3. Ay, gaabo na po yung bata. Kinikita mo kami hindi ko ba ni Papa ba? Papa ko ano yan, ito mo niya, ano, okay na po lang po dito. Ito mo nga, ay, matalapos na sa dito. Kaya tawag mga nila. Kaya ba tawag mga nila. Ako tawag na sinuling mga ako, man mamaya. Ako na po. Ako na po. Ako lang nga. Ako kasi mga TikTok. Oo, hindi pa pa kayo. Hindi akong bata. Ano? Ako na lang siya. Hindi, sabi na sama.
Magaling na pa kung mo, di ba? Oo, volleyball. Volleyball pag volleyball. Nagpatulog, di wala pang ano, pangayo, di wala ho, anti-aton, di wala tulog lang. Natulog lang ano sa bayani ang pawan, ang pisipi-pisipi. Pero ko sa lugar ko nung namigil ako. Kaya ganun kabalo ang pawan ang ito ko nang ganun na nga, hindi ko parang paglayo sa dito, opera sa dito. Ay, dito ka na yung nag-iilit ko na nag-iilit ko na nag-iilit. Surog niya sa ano sa dulo, siguro sa iba. Opo, ay di mga bata kasi nakamasipit ko na ako ito. Ay, ang mahal! Oy! Aradir ay mahal! Ay, ako eh. Mas na, diba? Low to yung mas niya. Low! Ako sa Kita mo ni kita ni Bluman. ano ba yan? Ito guys, si Tito. Nakita ako sa labot ng bumiti ko sa akin. Ibang mga gusto niya dito. Subject, sige, grabe. Tapos hindi kayo sa amor, ilutin ko. Gawin sa kapatid. Ay, ako na lang naman yan. Ito po, anak ko naman sa Bluman. Ito ang Iwagad! Sitaon niya ang kulit si Papa. Cinta? Oo, wala sa galit niya. Pagkagat ko yun. Hindi magbalit si Papa. Wala ko kayo wala dito siya. Yung sa kasap, yung bagang. Ay, hindi daw. Nagalat yun yung ginagawa. Sa iyo. Gago, nakala ko kung tali sa classroom ni Sote. Ako ba lang hindi naman classroom sa grade 2 pala. So, nakita ko si, si Alden. Dili class dili sa kanya. Dili naman dali. Wala pa pala pang pangalan sa titahan. Hindi na estudyante. May pala nila kanya classroom niya. Hindi na pangalan. Sa lagi ka din. Kung nila kami gamit. Tapos ang bala. Ano gamit ang mga... Wala yung nagpahit ng kita. Wala na yun. Yun ang mga gamit ko na. Pag-uwi siya, sumangkit siya, tinala ko naman hindi ko makilala. Pag-uwi ko naman sa mga secret ko yan. Yung iba, nila siya. Ano kang pinakunukal kabilutan? Ito. Ay, ito 29 na lang kami nag-transfer sa Bitaya. Bumaba si... Ano 29? 29. Ay, gaya 58. Kami 34. Wala ay maminay. Hindi. Sa 56 ako. Ay, wala na ako. Ito may isip ako.
14 sa babae, 22 sa lalaki. 10, 20, 24, 26, ang isa na ang money transfer. Ano na nga dyan? Ba't na kuno ni mama niyo? May nag-transfer na rin ako. May natin babae ko na naman. 29 naman yun. Atray. Kung tayo na tayo tuloy. Wala ay mablo sa baliman na. Oh, naman nagtamo ang mga lele. Ano? Ang tao, anong kumulya? Pag mag-transfer sa mo niya, ginagawagan, ginakuha na mo yan sa gym. Nag-edit yun. Eh, ang malimag, kaya mataas para sa mga sa bagay sa abon aris. Ang bayan sa, ang bayan sa amin, ang mga sa pilar, na transferin. Ang bayan sa sumakapin. Kung sabihin na kung wala mga classroom. Tapos pag i-ano kanina, tama na na din ilutunuan. Oo. Sila nga ay kabalimam, kung gusto magtundo sa kaso, gusto na mag-private kami sa gym na aral sa babaw, natunduan kita na. Paano na lang sa kaso? Hambal yung Ari sa sunod. Ari sa sunod. Bago na dapat kaon niyo.
Tubeng! Ihotin na yung ngayon natin!
Sobe! Sino mo na? Sino ba yun? Ano ba sa kulay? Uniform mo dito sila. Gusto mo doon ko na eh. Sobe! Uniform mo ganikan! May uniform din mo lang binagdag mo. Kung tumubol, yung tanong, gamak ka. Yung tinabak mo din yung uniform na. Uy, kinukuha ko yung plus ang time. Gago kay mahal na. Alright. Ay, sorry. Kaya dito. Sorry. Mahal mo pa nga nila. Ito na. Pagkutan. Sige. Mapiod ko. Dala na din cellphone mo. Ano na ganyan? Bago na lang ako. Agay! Agay naman naman sa Pilipinas mo. Pinakita ko lang yun. Utang! Tumatulong mo na.
Hello! Aray! Dali ko ang mapuntiman. Ah, kumain sa hindi mo. Hindi mo ako. Dali kinuha ako sa o. Yung dakaron. Yadag, yadag. Ah! Baba, Hey! Ano na, nakako na. Ate, sa o. Bakit ka ba na? Ren! Ren! Kahit
Ay, dito ko lang man yung live kanina sa maga. Bago na lang ako. Bago na lang pagkaon mo. Ang sarap ng babayan ng buwan. Ang bayad dito? Dapat ang bilong mo ang pambayad mo. Bago na lang pagkaon mo.
Sa titito.
Kasi mo, makamagay talaga sila. Hindi mo ako. Ang ano mo ba kanila dapat? Wala pa ko na!
Ano na lang, kita ko na lang. Ang kanyo! Ay, sila na. Ako pa. Wala na si Tito Boy. Wala na nakakila. Bago na takot na ako.
Importante parang maglandaw yung super project na buwan ha. Kasi yun, ay ba na trabaho ka, business ka mo mga ano? Yan sa mga project ko. Hindi ko may pinigali na ikaw. Ay pag-gamit ko sa tiga ng oras. Hindi ko kanina yung pag-gamit ko.
Siyempre pa kayo tayo eh daw. Sila pa ba? Tanong yung pag-ibig. Magkano na nagamit? Ano mga magigulong? Ano? Ama, atin ka na. Mawat ko mong mandaw ay ano? Pag-hanggang ko lang kayo video lang na pag-video Kanina kami mo diyo.
ilalim niya. Rolex. Rolex ko pa hindi. Hindi ako na yan. Bago na tayo na ako. Hindi pa lang simpan. Karen,
Maganda ka. Aligo na si Po. Aligo na si Po. Mami, ikan kasi na ini. Inabantayan ko. Ano yan? Nakopya ka? Hello, ba't nang sipon ko sa ano mo? Wala ah? Yellow, Mari. Yellow, yellow. Alright. No, no. Wait. Alam, bergediran. Ay, wait, bahan. Let's see. Ingat. Kay Noel mo. Ano sa atin? Ay, buti mo na. Ay, anak. Yan. Hindi na ka ba? Bango na
Wala nang dito lang ko. Ay, ginabukan ng pandan.
Eh, may mga pilitan. Ano ka? Nagpapay sunod? Hello, nakali na bakili. Ay. Hindi na lang po Thank you guys. Maraming salamat sa pagtambay. Maging na po tayo. Madam Pixie. Muna, thank you. Mag-ina tayo. Thank you so much. Sa ano,